Morning, morning. Magandang umaga po. Welcome sa programang Bawal ang Pikon. Kape, kape, kape. Kulang yata sa kape, ha? Sabayan po tayo napapakinggan sa Radyo La Verdad 1350 at napapanood din tayo sa ating pong live stream sa pamamagitan ng UNTVweb.com at sa ating Facebook Live sa ating 1,360 satellite monitoring centers. Nakaantabay sila at ilan po dyan ay makakausap natin, yung mga nasa Moonwalk, Parañaque City, nasa Congressional sa Quezon City at sa Santa Ines, Bulacan. Muli na naman hong nabatikos ang pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ito po ay pagkatapos na ma-stranded ang libu-libong airline passengers dahil doon sa sumadsad na made in China na eroplano ng Xiamen Airlines sa runway po ng paliparan. Ano kaya ang masasabi ng ating panauhin ngayon dahil sa marami hong ipinupukol sa kanya kaugnay dito sa naturang insidente? Bago po natin ang pag-usapan, panoorin muna ninyo ito. Mula 2011 hanggang 2013, kabilang ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa World's Worst Airport ng travel website na The Guide to the Sleeping in Airports. Bumaba ito sa ika-4 na pwesto noong 2014. Naging ika-8 sa worst airport sa buong Asia noong 2015, ika-5 pwesto naman noong 2016 sa World's Worst Airport. Nito lamang nakaraang taon, naputol ang diretsong pagkakalista ng NAIA sa hanay ng the worst airport ng nasabing travel website. At ngayong taon, napasama pa ito sa listahan ng top 10 world's most improved airports ng Skytrax World Airport Awards 2018. Ayon sa pamunuan ng Manila International Airport Authority o MIAA, ngayong taon ay marami pa ang naging improvement sa estado ng NAIA. It's something that we have to be proud of. Maliit na bagay na gawa natin pero malaking inspirasyon sa mga tauhan natin sa paliparan. Minsan din noong sinabi ni GM Monreal na isa sa mga tinututukan ng kanilang pamunuan ay ang problema sa congestion o pagsisiksikan sa runway ng mga eroplano. Dahil dito, nasusunod na rin anya ang maayos na schedule sa landing at take-off ng mga eroplano. Yung mga silya, yung mga CRs ho, hindi naman kailangan ng gastos doon na malaki. So it's just a matter of diligently cleaning yung reklamo tungkol sa congestion. Napag-usapan namin yan, nagawa namin ng paraan together with CAAP. Subalit dito lamang nakaraang linggo, tumambad ang balita ng pagsadsad ng Xiamen Air Flight MFH66 sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Imbes na maayos na makalapag ang naturang eroplano, lumampas ang gulong nito sa main runway, dahilan upang sumadsad ang eroplano sa gilid at madamong bahagi ng runway 0624. Kasunod ng aberya na naidulot ng pagsadsad ng Xiamen aircraft, inula ng sari-saring reklamo at batikos ang mga airport official, maging ang mga airline companies. Wala silang maibigay na benefits or kahit malang tubig, wala. Parang wala naman pong magagawa eh. Safety purposes lang. So, understandable, pero syempre, parang nakakapagod. Kaugnay nito, ano-ano ba ang mga planong gawin ng pamunuan ng NAIA para masiguro na maiiwasan na ang ganitong klase ng aberya? At ano pa kaya ang mga bagay na nakahanay sa kanilang mga proyekto upang makasabay ang mga paliparan sa bansa sa modernisasyong isinusulong ng administrasyon? Thank you. Well, accidents happen. Pero para sagutin po ang ilang mga issue patungkol sa nangyaring insidente sa NAIA kamakailan, let's welcome to the program Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal. GM, morning. Welcome back. Please. Salamat po sa pagpapaunlak at salamat sa panahon. Salamat din po sa pag-iimbita. Kahit masama panahon. Medyo ano pa rin eh. Medyo di pa rin maganda ang panahon. Nag-resign na ho ba kayo? Hindi pa naman. Hindi. Kasi ang daming issue after this incident. Although of course,
wala naman ho kayo sigurong kinalaman sa pagsadsad nung Xiamen Airline. Tama po yan. Hindi naman ho kayo siguro ang nanabutahe sa kanila. Lalong hindi po. Pero meron na ho ba kayong initial investigation with regard dun sa pangyayari na ito? Ang gumagawa po, Kuyang, ng investigasyon ay ang investigative arm ng CAAP. Okay. Wala ho sa aming poder ang pag-imbestiga. Alright. Sa ngayon po, I'm sure meron na ho silang mga initial investigation. I think naglabas ho sila ng press release nung huli naming press con. But yung full details po ay ibibigay ko po sa CAAP para mas maigi po ang pagpapaliwanag kung paano po talaga ang nangyari. Alright. So sa inyo po ay meron kayong mga incident report na kinukuha dito which will be forwarded to them. Hindi ho ba? Yes, partly. Kasi ang nangyari po nun, nung nangyari ho yung insidente, bago ho kami nakapasok, yung investigative team po ng CAP ang unang pumasok. Parang SOCO. Kinordon muna. Cordon ho yun. Tapos ang aming recovery at rescue, rescue tapos na ho. Kasi nakababa na yung mga pasahero nung kami dumating right after the incident. And nobody was hurt naman. Ay, awa po ng Diyos, wala ho. All the lives on board were all safe. Yung pumasok ko muna yung CAAP investigative team. Siyempre, kailangan ho lahat ng detalye, lahat ng pangyayari, kailangan ho may document para ho pagdating dun pag-imbestiga sa black box tsaka yung voice recorder, pagtutugma-tugmain ho yun. Nakuha na ho ba yung black box natin o yung recorder ninyo? Pagkakaalam ko po, nakuha na and I think napadala na po sa Singapore para pag-aralan, may transcribe kung ano po ang nilalaman ng mga konversasyon at anong estado ng eroplano habang nagla-landing at palanding po yung eroplano. Totoo ho ba na walang nangyari, parang naputol ang communication nitong si Xiamen Airline sa ating tower? Kaya parang nagkaroon ng proof. Kasi meron ako mga nadidinig. Alam niyo no, pagka nakikipagkwentuhan tayo doon sa mga kung sino-sino, Opo. sabi nila naputol daw ang communication ni airline kay tower. Tama po yan. Ayon sa aking mga informasyon na nakuha, nung nangyari ang insidente po, nawalan po ng communication yung eroplano tsaka yung tower. Tawag ng tawag ko ang tower, natanong kung nasaan sila, anong location, completely wala hong contact. So ang ginawa ko ng tower, tinawagan po ang aming safety, pinacheck kung anong status ng eroplano. So nung dumating at nakita ho namin about 3 minutes after the incident, or 5 minutes after the incident, nung tinawag sa amin, wala, nandun na ho. Nakasadsad na. Nakasadsad na. Ang tawag ko namin doon, plan 1. Ibig sabihin, may nag-crash o may nag-landing na nawala sa runway. Ano ang reason bakit nawala ang communication po nila sa tower natin? Hindi ko po alam anong specific reason, but I'm sure yung black box at saka yung data recorder will definitely give us more information kung paano po nagkaroon ng ganong problema. So parang ang nangyari dito kay Xiamen Airline ay nagsariling sikap na lang siya dahil hindi na siya nag-guide ng tower. Hindi As to the landing. Hindi po. Kasi ang pag-landing at pag-take off ay basically call ng kapitan yon. May certain, I'm not very technical about it. But they need to be cleared, hindi Yes, ba? may clearance ho for landing. Okay. Pero at a certain height, you're on your own. You make decisions whether you want to go around or to go land. Depende sa stability ng eroplano. And you need to coordinate with the tower. You decided to... Hindi mo nasasabihin mo abort. yun. I May mean- certain, parang pakakawalan ka na, ikaw nang bahala magdesisyon. Yun ang pagkakalam ko. Na at certain height, magre-report ka, eto, proceeding for landing or whatever. From that point, until makalanding ka, unless merong pangyayari na gusto mong tawagan ng tower, that's the only time. But at that particular space, kapitan ho nagdesisyon nun, yung crew ho nagdesisyon. Kasi po, di ba may traffic control din tayo Opo. dyan as to sino na yung baka meron nakabara na sa runway or whatever. Opo. Ganun po yun. So nawala ang communication and then the next thing that happened is nakasadsad na siya. Opo, hinahanap na ho ng tower kung nasa ng eroplano kasi wala nang contact right after landing eh. Okay. So sa matter of protocol, kailangan malaman mo kung nasa yung eroplano. So wala ho siyang contact sa tower, doon ho pumasok yung... Ano po ang possibility na tinitignan natin dito, GM, sa magiging resulta ng ating mga reports and investigation? Meron bang mga dapat dito na bigyan ng penalty, bigyan ng for different reasons? Yung mga based on probabilities natin po.
pag titingnan ho yan natin kung merong accountability in terms of human factor, meron ba problema eroplano, o ano ba yung prevailing wind, samot-sari ho yan. So, I leave that up to the investigation team and report po ng CAAP. So, mas technical ho yung pag-uusapan doon. And there will be adjustments kung sakali doon sa mga procedures ninyo later on. Kung ang rason ay base sa pagkukulang ng authority o pagkukulang ng gobyerno, definitely meron ho tayong gagawin para makorek at hindi na ho maulit. Pero kung meron human factor, medyo dapat ho yun i-deal ho ng Xiamen or whatever. Kasi airline. hindi na ho sakop ng authorities ang human factor side. So titingnan siguro kung may mga training sila, how to deal with stress, how to deal with situational issues, kung paano mag-react. Lalabas ho yan, makikita po nila. Meron ho bang grounding sa ganyan? Kasi kagaya, di ba, halimbawa, yung mga bus natin dito, pagka nagkaroon na aksidente, minsan ginaground yung grounded muna kayo, hindi kayo pwede makabiyahe. Sa kaso ng Xiamen Airline, meron ho bang ganun? Kung siguro, ako lang, this is just my personal view, kung yung rason ay dahil sa technical malfunction, posibilidad ho na dapat siguro i-ground at titingnan kung compliant yung ibang mga eroplano. Pero kung ang pangyayari ay hindi naman ayon sa technical capacity ng eroplano, wala ho sigurong desisyon na i-ground lahat. Pero awaiting yung investigation, ngayon po ba merong grounding sa kanila o tuloy po ang biyahe ng Xiamen Airline? Sa ngayon po tuloy, except for the crew na hindi mo na siguro, I'm sure, di papayagan mo na maglipad kasi pending investigation. Well, GM, ang isa ho dito, kaya tinatanong kung nag-resign na ba kayo, may mga nananawagan ho ng resignation ninyo because parang ang kanilang paniwala, you were not able to deal with the situation properly. Una, ako nga pinalad lang dahil umalis ako ng Miyerkules, sakto na pagdating ko naman ng Dubai ng Huwebes, doon naman nangyari na ito. So nakalusot na ako doon. Pero nagmo-monitor ako as to the happening. Sumadsad ng Thursday, dahil may mga pauwi naman ho na mga kasama din, hindi sila Landing. land. At tapos ang problema, the following day, hindi pa rin naayos, which is Friday. Tapos Saturday, doon alas 12 yata ng tanghali yun, nakikibalita ng huli. Tapos ang sabi nila, kaya lang marami ng epekto dahil mga delays na. And ang daming, nakita natin chaotic. Ang naging puntong ipinupukol sa inyo ngayon, bakit ho daw napakakupad din yung mag-extract para magamit kaagad immediately yung runway? Allow me to explain, Please. probably, Please. kung paano po mangyayari. Ang unang-una ho, lahat ho namin ginawa at in-implement na action ay base ho sa ICAO standards, which is the international body that governs this aviation industry. So that's a procedure po na sinasabi ninyo na dapat nyo sundin? Opo. Okay. And also, the procedures being implemented by CAP, which is the regulatory body of the Philippine aviation. Na kung hindi nyo gagawin yon, you will be violating that? Yes, magkakaroon tayong violation at kung may mangyayari, hindi ho within the standards na ginawa natin. So, mali ho yun. Unang-una ho, pagka may insidente in any parts of the world, ang unang may responsibilidad na mag-extract ng disabled aircraft ay dapat ho yung may-ari ng eroplano. Okay. Kung ganun po, yun po ang nasa libro, kung hahantayin ko po yung Xiamen Air na mag-mobilize ng gamit, mag-mobilize ng tao, baka mas lalo pong tumagal. Pero meron ho naman isang option na pag nakita ng authorities na walang kakayanan yung may-ari ng eroplano, papasok po kami. Papasok kami ang magre-recover, at may mga opsyon na nakalagay doon na pwede rin kami magkontrata ng third party kung kinakailangan. So immediately, after na nangyari ho ito, you coordinated with Xiamen Airlines? Yes. And you asked for, kaya ba niya ito at in-assess ninyo kung kaya ba nilang i-extract immediately yung kanilang aeroplano? Kaya hindi na ako nagtanong dahil alam ko na nag-iisa nga lang yung tao ng Xiamen doon and it's a foreign carrier na wala silang base rito
So definitely po, hindi nila So, kakayanin. iniskipan nyo na yun. Iniskipan ko na yan. So, ang ginawa na ninyo ngayon, immediately, nag-deploy na kayo ng mga tao. Yes, sir. Nag-deploy Okay. na po kami, yung lahat ng proseso, may command center, lahat ng equipments naka-standby na. So, hindi ho totoong wala kayong gamit. Hindi po. So, meron kayong sapat na equipment para i-pull out ninyo, i-extract ninyo yung nag-crash na Opo. aeroplano. Bakit po kinailangan natin pang mag-kontrata ng another party to help you out? Ganito po yan. Ulitin ko na in terms of equipment, meron ho tayong kwalifikasyon. Actually, ang lahat ng equipments natin ay pwede nang gawing category 10, yung pinakamataas. Pero sa ngayon po, category 9 lang po kami. Okay. That said, na sinasabi nyo, bakit kumuha? Kasi ang isang pag-recover ng isang incident or aksidente, lalo sa runway, ay marami hong aspeto tayong titingnan. Nung particular na nangyari po yan, unang-una ho, sobrang lakas ng ulan. Okay. The place was so muddy. May laman hong 4 tons na fuel yung eroplano. Which we tried na tanggalin, hindi namin matanggal dahil nag-malfunction po yung valvula, yung valve ng eroplano. Doon lang ho. Doon ho sa ano na yun, sa point na yun. Ba't kailangan nyo hong tanggalin yung gasolina? Kasi para naintindihan din ng marami na hindi pala best na pwede na nag-crash, may gamit ka. De, hatakin na natin to para walang storbo. Kasi parang minsan yung Layman's, no? Parang, tsaka parang panood sa pelikula o kaya nakita na gano'n ang ginagawa, atake na kagad. Opo. So meron significance yung pagkakaroon nito ng fuel? Opo. So that you need to dump? Definitely po. Malaking konsiderasyon ho yun. Okay. Dahil Bakit hindi nyo ho na-dump immediately? nag-defuel po kami. Pinapump out namin yung gasolina. Hindi ho nag-function yung pump ng eroplano. Maybe because damage. na-damage na po. Okay. So, but in spite of that, hindi kami tumigil. Lives were at risk sa ganong sitwasyon. Dahil konting spark lang po, sasabog ulit, baka sumabog po yung eroplano. And we're inviting another situation na mas lalong mahirap. By the time na ginagawa niya na pababa na ang mga pasahero. Nakababa na po pasahero, binaba na rin ho namin yung bagahe, yung hand carry, lahat na ibaba na para mabawasan ho yung timbang ng Yes, eroplano. We're talking about 48 tons of dead weight sa eroplano. Ganun ho kabigat yung deal natin. But then again, ang iniingatan ho natin and gusto ho namin mapabilis kasi alam ko galing ho ako sa airline. Yes. Alam ko po kung ano ang inconvenience sa mga pasahero pag nagsaradong airport. Ginagawa ko, yun po ang aim namin, pero we should not discount the safety issue. Kasi ho, buhay ho yun. Ang buhay ho ay mahirap Ganun palitan. mababalik. Yun. Di mababalik. So doon ho kami humugot pero always nasa isip namin na kailangan mapabilis ang sitwasyon. Ang problema ho kasi ganito. Malakas ho nung ulan. Magmula ho nag-umpisa kami, sobra ng lakas, meron ho kaming lightning alert. Nasa taas ho namin. May tawag ho kami So kumikidlat. kumikidlat po. May red. Bakit to? Ano ang problema kung kumikidlat, GM? May possibility tumama yun sa eroplano, ganun ho. Tumama sa aeroplano, tumama sa amin kasi pagka nag-red lighting alert po ang ating paliparan, Okay. stand still po lahat yan. Walang gumagalaw kasi meron na tayong insidente na maraming na document na tinamaan ho ng kidlat habang nandun sa headset Okay. na patay ho. So there were moments po na nag-stop kayo ng pag-operate? yes, sir. Ibig sabihin because of the alert? Yes, sir. Parang hindi kami pwedeng kumilos ngayon at intayin natin bumaba itong alert na ito. Tama po. Or else we will be putting at risk yung Yung mga buhay buhay. naman ng mga gagawa nung kanilang Tama trabaho po yun. doon. How long was that? There were intermittent po yun. Minsan may 30 minutes, mayroong 15 minutes. At tapos parang after sige, galaw. Tapos galaw. biglang aakyat na naman, stop na naman. Opo. Okay. Tsaka yung ulan po, sobrang lakas. Kaya putik na putik yung kung saan nakasadsad yung aeroplano. So, may balik ko doon bakit kami arkila ng Okay, train. yes. Nung nandun ako kami sa sitwasyon, ito sa developing situation, very fluid. Sa ulan na malakas na ulan, naging muddy na ho yung area. So kung pipilitin ho namin, baka mas stuck yung flatbed dun sa grassy area. So mas mahihirapan tayo. So at that time, nung nakita namin na talagang yung circumstances around ay talagang mahirap na, nag-isip ho kami ng, una ho nga pa, bago ko may balik, ituloy.
marami kaming konsiderasyon na ilagay yung eroplano, itutulak lang namin sa side. Pwede ho namin gawin yun, pero ang limitation ho natin, ang airport, ang runway can only be used on a day operation. Kasi bawal ho na merong isang structure, pinagbabawal yan, ICAO standard, na merong structure sa side ng runway na sa umaga pwedeng gamitin, pero sa gabi sarado ka. So we're not addressing the whole situation. Ang intention ho namin, totally mawala para tuloy-tuloy na ho yung operation. So, napag-isipan namin, dahil dapang-dapa ho aeroplano, lahat hong landing wheels, wala. Okay. So, Yun ho talaga natanggal na during the accident. yung left landing gear, natanggal during the, I suppose, pag-landing. Kasi wala na ho doon, nandun sa kabilang dulo yung gulong. Natanggal yung makina. Parang practically nag-belly land na siya. Parang ganun ho nangyari. Yung isa naman, yung nose wheel, naka-recede sa loob ng fuselage. Ganun din yung isa. So totally nakadapa ho yung structure. So unang-una, mahirap po talaga hatakin yun pagka nakadapa. So ginamit ho namin yung mga lifting bags namin, naiangat namin. Pero yun na nga yung consideration na mas mahirap at delikado sa tao, sa ating responding team, kung just hatakin natin at hindi natin ingatan, konting spark lang ho. We're talking about 4 tons of fuel. Sasabog po yun. So, meaning to say, hindi nyo talaga nai-alis yung gasolina. Hindi po. So, in-extract ninyo siya nandun yung gasolina. Ang ginawa lang ho namin, may 2 fire truck na lagi nakatutok. Just in case, for any eventuality, nakatutok ho yung mga fireman namin habang nagpo-proseso tayo. Para, yun na ho ang sitwasyon na pwede natin gawin. In a rainy situation with lightning alert. Opo. So yun. So we decided around mga bago mag 9 o'clock, tumawag na ho kami ng crane. Kasi ang sabi namin, pinakamaayos dito, pinakamadali, hatakin yung aeroplano doon sa area niya, i-lift, ilagay sa rampa doon sa flatbed. Para hindi na pumasok yung flatbed doon sa muddy area, muddy portion. So ganoon ang naging gawa ko namin, naging action. Tumawag ko kami, immediately dumating yung mga tauhan ng Royal Cargo. Nagawa ng assessment. Initial assessment, sabi nila sa amin, kaya namin to in 3 hours. Okay. Pag sabi in 3 hours, sabi ko, gawa kami ng estimate. Yung pala, maybe because hindi nagkaroon ng, yung 3 hours hindi kinaya. Yung pagdadala lang ho ng crane, yung sa loob. Kasi highly sophisticated ho. May mga weights na almost to 20 tons ang isang slab. Inabot ho ng mga alas 6 na karating sila lahat. Okay. From that time dumating, meron ho silang mobilization. Kasi yung crane po, again, sabi ko nga, state of the art, doon pa lang pala kinukumpuni, parang transformer. Na pagdating ng makina, bubuuin ho siya doon sa site mismo. It took them about 3 hours yung estimate. Binigay kami estimate, 3 hours, 1 hour lang extraction, another 3 hours demobilization. So at that time, nag-close kami ng, I think, until 5 o'clock. So kung bibilangin ho natin yon, alas 3 bukas ka na. Kung yung binigay sa aming estimate, hindi ko sinasabi na mali estimate nila, yun ang pinag-aralan namin. So 7 hours, ginawa ko, dinagdagan pa 3 oras. Sabi ko, magbukas tayo ng alas 5. So that's 10 hours. Okay. Alam mo ko yung, nung kinukumpuni na, yung naglagay steel matting, mga ganong kakapal na plates, nung ikakabit ng isang portion ng weight sa ibabaw, patapos na ako, parang buo na, umigkas ho yung isang platform, gumanon. Hindi mo pwede namin tuloy. So ang ginawa, isa-isa ulit tinanggal, tapos hinukay namin yung isang stabilizer, nilagyan uli ng panibagong plate, saka ho natin binalik uli isa-isa. Noong naikumpuni ho natin yon, I think natapos yung pag-assemble, mga alauna pasado. Yung pala, pag naibalik mo na, meron pa yung practice, umiikot pa yung boom, gumaganon, para yung circumference. At that time, malakas yung hangin. So we have to huminto muna kami. Kasi baka umaya, sa bigat na yung 48 toneladas, baka biglang humangin. Natapos ho kami, natanggal ho namin aeroplano ng alas 2
ng madaling araw. In less than an hour, nailipat po. Okay. Nung nilipat namin sa flatbed, bumigay yung makina ng eroplano. Sumad sa tumama sa rampa, sa runway. Hindi naman po pwede namin hatakin yon. Unang-una, Sisirain mo yun. hindi lang ho sisirain. Ang makina ho, may fuel yon. Okay. Pag gumaskas sa simento yon, magka-spark, disaster na naman tayo. Di hinatak na ho ng naayos, naihatak namin mga alas 3, alas 3 o alas 4, mga 3:30. Dahan-dahan ho ang takbo ng flatbed. Siyempre, mabagal lang ko nun. Di papunta na ho ng Balagbag. Bago ho dumating ng Balagbag, isang gulong sumabog. So we have to stop. And after, ginawa na ho yung demobilization. Yung demobilization ho, umabot ng almost alas 9 ng umaga. Kaya nag-extend ho kami ng hanggang alas 12 yung closure. No, demobilize na po sila. Lilinisin natin ang runway. Hindi natin pwedeng buksan ang runway na hindi malinis of any foreign objects. Kasi that is part of another issue na magkaroon tayo ng another problem. Lilinis ho yun 3 beses, binombahan ng tubig ng fire, sinweeper lahat. Sa gusto namin, sigurado bago kami mag-delay na ng konti o madagdagan. Pero importante, sigurado at yung sigurado yung mga sumasakay na pasahero sa aeroplano natin. Lives cannot be replaced pag magkaroon tayo ng problema. So, ganun po katagal at ka-complex po yung sitwasyon. And we tried our very best. And lahat po ginawa namin base sa libro, base ho sa sitwasyon. At yung mga equipments, meron po kami except for the crane. Ano ho ba ang ano dito? Kasi alam nyo pagka sinabi na mabagal kayo, hindi dapat ganun katagal or whatever at sabihin na parang hindi tama ang inyong ginawa. Ano ho ba ang standard? Kasi parang ganito, parang sa amin ho sa rescue, Opo. kasi may rescue team tayo meron tayong mga training na ginagawa. Alam naman ho natin yon. Sa training na ginagawa, dapat on this particular situation, may certain number of minutes or number of hours, kung ano man yan, na magagawa natin ito. Dahil pinag-uusapan natin dito yung bilis at papaano natin immediately masusolusyonan. Ano bang nakapapel dyan sa ano na yan? Kasi parang masabi ko na mabagal ka, dapat meron akong batayan. Tama po, sir. Na eto yung mabilis. At dun sa mabilis, naka-factor in yung lahat dapat ng... Kasi provided ito ang magiging Resulta. reasonable na oras mo. Kung ganito, ito ang reasonable na oras mo. Sa inyo ho, meron ho bang gano'n na standard para ngayon sabihin, masabi halimbawa, kahit kayo, makapag-assess kayo, mabagal tayo parang hindi, kasi kayo din gagawa ng mga ganong mga assessment. Yes. Ano ho ang ginagamit ninyo doon, GM? Well, ang standard ho natin ng ganitong recovery ay galing ho sa pamantayan ng ICAO, yung International Civil Aviation Organization po. At also dun sa requirement ng CAO. Lahat ho yan silent. Wala hong sinabi na in 5 hours you have to take it out or in 1 hour dapat. Siguro depende ho sa sitwasyon. May maliit na aeroplano, merong malaking aeroplano, may medium size. Kaya ho siguro sila silent. At saka doon sa maaaring nagiging pangyayari. At kung ano ang present situation, ano ang surrounding situation during the time that the incident or accident happened. May idagdag ko lang ho, Kuyang. Meron ho kong nakita sa internet, September 11, 2013, meron hong insidente sa Bangkok. It's a 330 aircraft. Almost similar situation. Nag-skid off sa runway. Pero po yung nose landing gear, yun lang ang na-damage. Lahat ng structure, buo. Dito ho sa atin, dapa ho lahat, walang structure sa undercarriage. Nangyaring insidente, Linggo. Linggo. Nagbukas ho ang airport ng Miyerkules. Meron din hong isang insidente, 2015, I think, in Kathmandu. Similar situation. Ganon din ho yung oras na na-recover po yung
yung eroplano. So, if our reference is based on what has happened in the past, mukhang mas Mas mabilis pa kayo. mabilis na ko. Hindi ko pinagyayabang ho yun. Ibig sabihin, kung titingnan natin sa mga pangyayari, compare it, Which is ano naman, which is reasonable dahil siyempre ito yung magiging pwede nating basis, Opo. 'di ba na ano yung mga nangyari in the past at parang pasabi ba natin mabagal ba tayo o mabilis ba tayo? Opo. Ano ho ang reference naman ng mga nagsasabing mabagal kayo? Before you answer that, we'll pause for a break. Babalik po kami. So, ang programang Bawal ang Pikon! Salamat! Kasama pa rin po natin General Manager Ed Monreal ng Manila International Airport Authority. Kagaya po nung tinatanong ko, ano naman po ang reference ba na sinasabi sa inyo noong mga nagsasabi na mabagal yung pagkaka-extract ninyo? Kasi, well, kung sinasabi nyo ngayon, based on other incidents similar to what happened to us, dito sa airport ay mas mabilis pa kayo kung i-consider kung ang reference ay yung mga nangyari na kaparehong insidente. almost similar situation. Almost similar but pwede pang sabihin na medyo worst case pa yung atin as compared to them. Ano baka may reference naman ho yung nagsasabi na mabagal naman kayo sa inyong trabaho? Hindi ko po alam, Kuyang, kung anong reference. But siguro, ang sagot ko na lang dyan, nirerespeto ko po ang kanilang opinion. So be it kung ganun tingin nila. Basta kami ho, sa aming pamunuan, ginawa ho namin ang dapat base ho sa lahat ng na regulation. And as far as we are concerned, we did our best in terms of that particular situation. Pero kayo ho ba ay nag-oversee dito personally? Kasi with the account that you're saying, as if you have seen everything that transpired during the extraction, nandun ho ba kayo talaga niyan? Or ni-report na lang sa inyo yan? Nung tinawagan ho ako, nung patulog na ako ng mga almost 12 midnight, nakuha ko yun. Right away, tinawagan ko sa secretary and gave him the heads up. While papunta po ako doon sa site, dumating ako mga 12:30 kasi medyo baha ho yung dinaanan ko at that time o bago mag 1 o'clock. But from the time na dumating ako, I was in contact with the secretary and until ho na extract yung eroplano at nadala sa balagbag, doon lang ho ako humiwalay. Dalawang beses lang ako umalis doon sa site nung nagkaroon kami ng press con nung that day. Pero the whole time po, nandun ako sa command center, nag-set up po kami ng command center just right across the accident area. Hindi po ako umalis. In fact, siguro makikita niyo sa mga press con, pareho yung damit ko, pareho yung sombrero ko, lahat at hindi ho ako nakabalik at nakauwi sa bahay. Ano ho ang nakikita ninyong motibo doon sa panawagan na kayo ay mag-resign? Hindi ko po alam. How do you respond to that call ng inyong resignation? Well, unang-una, ang unang sagot is we respect their opinion. We respect their statements. But at the end of the day, depende ho yan sa appointing authority. Pag sinabi ho na mayroon kami pagkukulang at dapat na kaming umalis, susunod po kami. Batay ho kasi doon sa inyong istorya ng inyong profesyon, ay matagal kayo ho sa airline talaga eh. Na, Medyo 1972, nasa airport na ako. Pahala na ho kayo mag-compute kung ilang taon na ho yun. masasabi niyo ho ba na dito sa point na ito, GM, anybody na magko-question sa inyo, pwede niyong tignan sa mata at sabihin niyo na ginawa ko yung lahat ng alam ko at batay sa karanasan ko mula noong 1978 na ako ay nagtatrabaho sa airport? That is very true. Pwede ko, kahit puso ko buksan nila, makikita na gano'n. So, kung paano ako committed sa trabaho. Oo, pero ano hong nakita ninyong maaaring naging remiss ninyo sa pagkaka-deal with this problem? Maybe because it took us
longer that other people were expecting. Pero yun na nga, sinasabi natin, very fluid yung sitwasyon. Because of the situation. Because of the situation. To me, hindi sa dinidepensa ko sarili ko, there's no right or wrong answer in this particular time. Sitwasyon to, maraming bagay tayo ikukonsidera. So, again, nirespeto ko yung opinion nila. But ang importante sa akin, natanggal natin yung sitwasyon, bumalik tayo sa normal, walang namatay, walang nabuwis ng buhay, masaya na ako. On the other hand, habang kayo ho'y nagtatrabaho doon at inaalis ninyo yung eroplanong nabalaho at kailangang malinis ang ating runway, nagkakagulo naman ho doon sa loob ng airport. At napakarami dahil marami na na-stranded, marami nang, syempre, nagkainipan na, yung mga nag-iintay. Actually, kami, yung mga minomonitor namin na makarating, talagang nuknukan ng haba ang paghihintay na gagawin mo. At yung sinasabi nga nila na wala man lang kayong patubig, wala man lang kayong binigay na kahit na mani o popcorn, o ano man lang na pangtawid gutom, ba't to ganun? Wala kayong ginawa para sa mga pasahero? Ang nagawa ko namin, tumulong kami sa pag-ayos ng mga pila, pag-ayos ng announcement, information sa mga tao, sa mga pasahero. Kasi ako galing ako sa airline, Kuyang. Pag may exigencies na ganun, lalo na kung na-check-in mo na yung pasahero, the contract starts already. Meaning, ikaw na ang accountable sa pasahero. Hindi ko sinisinisisi. Kasi they were bordering on claiming na it was force majeure dahil hindi naman po nila kasalanan. Yes. Okay. Pero lagi ko inuulit doon nagpe-press con kami na tayo yung magtulungan sa ganitong sitwasyon ngayon. It's time for us to show our cooperation na humugot naman tayo ng konting humanitarian consideration dito at moral obligation. Na at that time, kahit tubig, kahit sandwiches and what have you, ibigay natin. Yung karamihan ho ng airline, nag-hotel, nagbigay ng pagkain. May iilan ho na nangyayari na halos pinabayaan nila yung mga pasahero. But whose obligation is that really? Wala ho ba talaga sa obligasyon yun ng NAIA at ng inyong tanggapan? Ang amin ho ay ang facility. Okay, hindi sa wala. Meron din ho kami siguro pagkukulang in terms of that particular aspect. Pero ang major consideration po ay ang airline. Kasi sila ho may alam kung sino ang pasahero nila. Sila po ang may alam kung kailan makakaalis ang pasahero nila. So those things has to be considered. Parang sinasabi nyo, yung facility ang aming concern dito dapat. Ang ngayon, doon naman sa mga pasahero, dapat ang airline naman ang Sana po. nag-aasikaso nito. Sana po. So wala ho ba kayong ginawa ngayon na parang to call the attention of these airlines? Wala ho ba sa authority ninyo yun? Especially na or i-forward sa Department of Transportation dahil siguro kahit na kutos man lang makabawi yung mga pasahero na pinabayaan ng mga airline? Pinag-aaralan na ho ng legal team ko yan. Kasi talagang hindi ho po pwede. Kailangan ho, may konting pananagutan naman sila. Ang CAB ho, nagpapamiting ngayong umaga. Ngayong hapon ho, pagkatapos ko rito, may meeting ho 2 o'clock para sa mga airline naman. And we have to thresh out. Saan ang kulang? Anong magiging accountability? Para hindi na magka-problema sa susunod. Kasi I'm sure these situations ay hindi talaga natin maiiwasan. Unang-una, bakit ko nasabi yun? Iisa lang ho ang runway natin. So, sana touch wood. Huwag naman po mangyari. Pag naulit-ulit, we will encounter the same thing. Yun ho ang ngayon isang malaking katanungan pa rin. Sa ganitong sitwasyon, ano hong alternatibo? Halimbawa, talagang totally na ganyan ang nangyari at wag naman sana nga, sabihin mong napakahirap na i-extract. So, barado ngayon yung ating runway. At kung yan ay tatagal ng 1 linggo, 2 linggo, Ay, nako. dahil sa, napakalaki hong Ekonomiya lang ho, patay exactly. na tayo. Napakalaki ho ng magiging danyo sa atin. Opo. Dahil ito ho ba ngayong pangyayari na to? May estimated losses na ho ba tayo na na-receive? Economically, mahirap po i-quantify. So, siyempre, intangibles, maraming consequential na
rason or what have you. Pero sa amin, sa paliparan, nag-uumpisa na ho kami mag-compute. Initial siguro I can say about 15M, but it should be still higher than that. Lahat hong gastos, ita-charge ho namin sa Xiamen, naipabot ko na rin ho yan, at sabi naman nila, tatanggapin nila. So, nandun na ho tayo. So, ang siguro, to preclude such incident, ang primary ho dapat, yung mga bubuksan nating airport, dapat i-consider na at least dalawa ho ang runway. Parallel. Kasi kung ganito na nangyari, at mangyari ulit, tunga nga ho tayo, wala tayong, parang ang ganun nagsara na to, so what do we do now? Hindi, maghintay tayo. Terminal 1, Terminal 2 po. Kasi Mainit eh. Anong area Sabi po? sabi ko nga, doon sa may mga pagpasok ko sabi ni GM malamig na pagka nga nakakausap ko. Pasisilip ko po. Sasabihin ko, kasi mainit eh. Well, di naman ako naka-jacket, naka-t-shirt lang ako. But just the same, ano na ho ang status natin ngayon? Kasi nag-improve tayo, nawala tayo dun sa worst airline. Awa ng Diyos ay nakapasok pa dun sa top 10 ng most improved na airport. Ano na ho tayo ngayon? Bumalik na ho tayo sa... Antayin ho natin ang susunod na resulta. Okay. Hindi ko mahirap po So, ano ho ang pag-asa ninyo dito? What are you looking forward to? after this incident? No, I mean dun sa nag-number 10 na tayo eh. Kasi ito namang incident na to, I think it's not going to be something that will actually affect yung dahil... Serbisyo ang pinag-usapan dito ng yung mga surveys. Kami trabaho lang ng trabaho. Actually, hindi ho namin expect na mawawala tayo dun sa rating na yon. We just did our job, nagtulong-tulong ang ating mga kasamaan sa MIAA. And the review came. Ito ngayon, ganun pa rin ang ginagawa namin. Nag-improve tayo ng mga facilities. Ang mga tawan ho natin ay tuloy-tuloy na ginagawa ang kanilang trabaho. So sana ma-maintain natin. Mas mabigat ho ang pressure ngayon pagka non-reposition ka na eh. Correct. Yun ho mga delayed na mga flights. Ano ho ba talagang nagiging rason nito? Pag halimbawa, kasi kaya sabi nga, yung palaging late. Nagtataka naman ako. Hindi ho eh. Ganun pa rin eh. Palaging late pa rin. Last time, late din nang umalis eh. Kaya sabi ko nga doon sa, alam nyo, sorry to say, but of all the airlines na sa atin sa sarili to, pero una-una, pati aeroplano nila, hindi rin maganda yung aeroplano nila. Sabi, hindi, may dalawa na ho kami. Dalawa na nga, hindi ko matsyempo ang masakyan yung dalawa nyo na yan. Ibig ko lang sabihin, ano ba talaga? Kasi baka naman nasisisi natin yung hindi natin dapat sisihin. Kasi parang pag sinabi, palaging late. Ganun. Kasi yung iba naman nasasakyan ko, di naman. Ano ba talaga? Kayo ba may problema o paano? Well, lahat ng flights na ating pinapatupad sa paliparan ay nakaslot. Okay. Pag yan umalis on schedule, sigurado babalikan ang schedule. May mga pagkakataon siguro, minsan, una, baka nagkaroon ng technical glitches, hindi nakaalis ng on schedule, yung flight na dapat gamitin ay late darating. So maraming operational considerations. But kami, hindi naman kami naguhugas ng kamay na wala kaming accountability. Ginagawa ho namin ng tamang slotting. Pero at the end of the day, hindi natin maiiwasan yan. Pagka operations pinag-usapan, meron mga konting lapses ho yan. Part na ng operation yan. We cannot have, ako sa akin... Part ng operations ng airline? Opo. Part ng operations ng airline na lagi may pagkakataon na magkakaroon tayo ng aberya sometime somewhere. So, ang importante lang, ma-recover ho mabilis ng airline yung kanyang sitwasyon na may delay. Ang problema, minsan wala ho silang extra na aeroplano, so natatenga ho yung mga pasahero. So, it's a matter of properly scheduling and rostering the aircraft. Na minsan kasi baka na-overstress ang paggagamit na mas wala ng backup at ginagamit ho sa lahat ng linya. So, yun ang nagiging rason. Kumusta ho ang ating mga domestic flights ngayon, GM? So far, okay po. Okay naman po. Malakas ang local tourism ho natin. Malakas, marami po ang mga pasahero papunta sa within the region natin. Okay. Yun hong CCTV natin, isa ho sa mga nagiging concern pa rin. Kumusta ho? Na finally ba, meron na bang nandun pa rin? Medyo po ako sa CCTV. Yung CCTV ho yan, nung past administration,
nagka-problema. 6 years, naipit, nagkaroon ng TRO. So, hindi napatupad. Pumasok kami, immediately, yun ang pinagawan ko ng proseso para mabili. Almost 2 years na ho kami. Ilang beses na ho nagkakaroon ng disqualification yung proponent. Ngayon po, meron na hong ipapabid naman uli. Kasi yung mga proponents na sumali, na-disqualify somewhere or the other. Kasi mayroon dapat tawing proseso na bago ka makapasok at may bigay siyang kontrata. Sabi ko nga, parang merong kwanto eh. Anong tawag nito? May curse. Kasi biruin mo, 8 taon na ho in the making, hindi natutuloy. But I hope this time, ang pagkakaalam ko parang nasa pre-bid uli na naman sila. Kasi nasa PSDBM ho ang bidding ho namin yan. So, ang may problema ho ngayon dito, ang nag-hamper ay itong inyong proseso ng procurement pa rin. Yes, sir. Because kailangan ho masundan at tama yung mga dokumentong sinasubmit, tama ho ang specification. Kasi ayaw naman tayong bumili na wala sa specification ng ating terms of reference. Sa ganyan ho ba, hindi pwede din yung sinasabi nila na parang doon sa mga proposal sa inyo sa kagaya sa rehabilitation, yung Swiss Challenge? Pwede din ho ba yan dyan? Hindi. Ang problema nga ho, ang pwede hong gawin, siguro, negotiated. Pero ako medyo takot ako sa negotiated procurement. Although hindi sa amin manggagaling yung negosasyon. Kasi maraming pagdududa pag negotiated. So, walang public bidding. Mas gusto ko po yung may proseso para may manalo man at may ma-awardan, dumaan lahat sa proseso. So you have the same idea with regard dito sa proposals po ng pagre-rehabilitate sa atin. Kasi dito pinupush ng parang gusto ng presidente yung Swiss Challenge eh. Iba ho yun. Yun ang tawag ho nun, unsolicited proposal. Pag unsolicited proposal po, pagkatapos ho, manalo ka, magkakaroon ho ng parang bidding. Kailangan tapatan o matapatan ka lang, ikaw pa rin mananalo. Or, hindi ko masyadong alam ang proseso, but yung Swiss Challenge will come later kung talagang sino mananalo. Parang iba din yun sa negotiated lang. Hindi Parang wala lang itong public bidding, yung Wala, Swiss halos. Challenge. Mag-uusap na lang tayo, 3, 4 na proponents. Ito yung akin. Ikaw, ano sa'yo? Ito. Okay. Doon pagkukumpara. Parang open notes na tapatan tayo. Opo, parang ganun. Well, ito ngayon, kasi nakakahiya lang kung minsan na yung sari-sari store, may CCTV, kayo wala. Meron naman po kami. Di ba? Parang ganun. Parang, Meron naman po kaming CCTV. Ang problema lang ho, medyo may edad na. Kasama hindi na po- si edad. tsaka hindi po lahat ng mga lugar pa rin, di ba? Hindi po lahat. Yung mga areas na... Yung talang sensitive areas, wala ho. Kaya gumawa ho kami ngayon, dahil sa instruction natin yung ni Secretary Tugade, halos lahat nating kawane ng mga security personnels, may mga body cam. Para naman, kung may insidente, lalo sa baggage build-up area, dahil lagi tayo nasasabi na ninanakawan yung mga pasero pagdating. Oo nga, ba't nga ganun? Marami pa rin insidente na nakawan daw. Sa totoo ho, lahat ho yan na nakakarating sa amin, pinapaimbestigahan ko. Hindi naman ho lahat na pangyayari dito nangyayari. Minsan, may magsasabi, may nawala, pero pagdating, tinimbang namin, pareho ang timbang sa pinanggalingan. So, paano natin may nawala? Kung may nawalang bagay yun, definitely magbabago timbang. Iba na lang pinlatan ng bato. Ganun pa rin, may iba pa wala rin naman kung bato sa loob eh. May iba pa rin ang timbang noon. Ibig sabihin, parang kinlaim nila na may nawala, Apo. pero pareho lang naman ang timbang. Oo. Maraming insidente lately na... Meron pa nga daw ho yung Ay, hindi ho, ito yun. sa Sa loob ng... loob ng eroplano. eroplano? mismo. Oh. last 2 years o last year, past 1 year ago, nag-viral ho yan. Sa Bangkok ho yan, nung pinesplice ko yung tape, yung video, nakita namin bugs ang nasa likod ng t-shirt nung nagkakalkal. Yan yung Bangkok Airport something. Jetstar ho yun. Nahuli na ho yung mga taong yun. So wag ho tayo maniniwala lagi na kung ano nasa social media, yun na po ang totoo. At saka Pilipinas pa rin. Oo. Lahat ng Pilipino ko yan magnanakaw. Tapos, Sumasaktan loob ko nun. Kasi Pilipino tayo. Oo. Tapos dito pa sa atin sa airport, ang dami-dami kung ano, meron na naman daw tanimbala. Wala Naku po. naman. Maraming nagdadala ng bala.
Marami kaming insidente. Pero yung intensyon na itanim at isiksik, wala ho yun. Wala naman na parang, tsaka ngayon hindi na naman gano'n na-inconvenience yung mga... Ay, di na po. Kinukumpis ka lang. Kukumpiskahin, paliliparin ka pa rin. Meron tayong mga Facebook questions. Etong gusto nilang malaman din sa inyo. Pakilagay lang sa screen. Eto sabi ni RJ Villarosa Guillen, matutuloy pa po ba ang pagpapalit ng terminal assignments sa NAIA? Sa ngayon po, hindi. Meron lang kaming ginagawang hybrid. Hybrid in the sense na may ilang airline lang ho na ililipat namin. Pero yung nakikita ho nyo sa social media, huwag po kayong maniwala. Hindi po totoo yun. Kaya we came out with a statement. Ano ho ba yung rationalization plan ninyo dito? Dati ho, ang aim ho namin, yung lahat ng international flights ng Terminal 1, ililipat ho natin sa Terminal 3. Ang Terminal 3 ay magiging full international. Ang Terminal 2 ay magiging total domestic kasi ginawa ho yan as a domestic terminal. Okay. Kaya po Design niya talaga. Design talaga domestic. Kaya pagka may dumating na 2-3 eroplano ng PAL na sabay-sabay, hanggang doon sa taso nakapila ka pababa ng escalator na nagkakaroon ng problema. So, yan ho tinigil namin dahil maraming rason kung bakit. Magkakaroon tayo ng expansion ng Terminal 2 which will limit the size kasi in phases gagawin. Marami hong movements ang involved sa pagkagano ng ginawa natin. So we're looking at that closely and carefully para wala tayong problema. So ngayon, temporarily on hold ho yun except for some na mga ililipat ho natin. So ngayon po, hindi pa tayo magkakaroon ng pagre-reshuffle doon sa assignment. Meron lang iilan. Alam na ho ng mga airlines yun at maglalabas ho ang airline ng kanilang information. So kung hindi ho airline na naglabas ng information, huwag po kayo maniwala. Pero how far are we from yung maging exclusive na tong domestic dito sa Terminal 3? Hindi pa ho natin yun marirealize. Hindi po natin ma-realize muna. So magkahalo pa rin. May konti pa rin halo. Kasi kung siya talaga nakadesign for domestic flights, parang merong mga mamimiss na kailangan para sa international flights. Tama po yun. Ba? Which mga ito ho'y gearing towards that pa rin tayo. Yes. Okay. Meron pa tayo na question dito. Sana si Treble, paano ba basahin yan? Fadulio. Gilbert binaligtad. Tuwalya. Pinahirapan ng buhay natin ito. Kuya, ang problema hindi dahil sa pasahero. Bakit kapag nagpalipat ka ng ibang petsa ng flight, ay kailangan ng pasahero na magdagdag ng bayad? Unfair naman po. Kasalanan nila pero pasahero ang napiperwisyo. Nagpalipat ng ibang petsa ng flight. Di rebooking yun. Kailangan pasahero ang magdagdag ng bayad. Kung kayo po yung nagpalipat ng petsa, kayo po yung nagparebook. Meron. May penalty yun. Meron po. Kung ikaw yung nagparebook. Opo. Unless na sila ang may problema. That's right. Libre naman ho yun. Pagkas ang airline na may problema, wini-waive ho nila ang rebooking. Yung rebooking nila. Rebooking charge. Pagka airline may problema, dapat hindi po kayo singilin. Dapat. In Tama ho other yun. words. Tama ho yun. Ngayon, kung kayo naman ay nagustuhan lang ninyo magparebook, for some reason, baka meron kayong naging biglang schedule, magbabayad po talaga. Meron ho kasi indikasyon yun. Valid on flight date shown only. Pagka nakalagay yun doon sa ticket mo na valid on flight date shown only, obligado ho kayo magbayad pag nagparebook kayo. Kaya merong mga tickets din minsan na Mura. valid ng 3 months lang. Or 6 months. Valid ng 6 months. Okay. Si Roderick Masa, GM Monreal, gaano po kaimportante ang pagkakaroon ng additional parallel runway sa NAIA? Posible pa po ba na magkaroon ng third runway dahil masikip na po ang location ng NAIA? Ano po ang time frame kung posible? Unang-una ho, 101% kailangan ho at least may parallel runway ho tayo. Matagal nyo na nga sinasabi yung ano na yan. Nasa airline po ako, mga 1980. Gano'n na ho ang wishful thinking namin. Exactly. But anyway, yung tanong ho niya, kung sa lugar, mahirapan ho tayo. Wala akong nakikita ng lugar. Unless pagbayad ho tayo ng mas malaki. Meaning, pag-expropriate.
So, parang ngayon, parang almost impossible Sa na ngayon magkaroon po. tayo ng parallel runway. Sa NAIA. So, sa NAIA ay ang usapan dyan, hindi na yan ang solusyon. Hindi na yung parallel runway. Wow, parang baon mo na muna sa kalimot yan. Opo. Dahil hindi malapit sa katotohanan. Medyo po. Siguro the option now is to develop an airport for the future with a minimum requirement na dalawang runway. So yun ang, kumbaga, future ano na yun, dun sa gagawin Opo. na airport, dun maggawa ng parallel Yes, sir. runway. Opo. But not with the existing one in NAIA. Yes. Wala akong nakikitang lugar na. Kaya pagka nagkaroon ng ganitong insidente ulit, good luck. Ganun lang. Wag naman sana. Wag please po. Wag please. Saka, sana wag naman sa panahon na umuulan at sa panahon na kumikidlat kung sakali man. O may mga taga-moonwalk po at ito ay live na makakausap natin. Parañaque City, go ahead po. Magandang umaga sa inyo. Andito si GM Monreal. Ano po ang ating may paglilingkod? Good morning po, Kuya Daniel, at kay MIAA Authority General Manager Ed Monreal. Ako po si Conrad Cuenca. Ang tanong ko po, ano po ang lessons learned o mga natutunan ng inyong pamunuan sa nakaraang pangyayari na nagbara ang NAIA runway? At ano-ano po ang mga idadagdag ninyo sa inyong incident response protocol? Okay. Lessons learned, marami ho. Siyempre, yung una, yung komunikasyon sa mga pasahero. Paano natin maibisan yun para maka-deliver tayo ng message across. Dahil importante ang kliyente ho natin ay mga pasahero ng mga airline. Although, ang unang may responsibilidad dyan ay ang airline. So kami po ay tutulong. In terms of response team, masasabi ko po na kumpleto ho tayo. Ang problema lang po siguro is yung konsiderasyon ng panahon ng pangyayari. Lahat ho yan certified ho ng ICAO. Meron tayong kumpletong listahan ng mga gamit. At ngayon lang hong pagkakataon nito na gumamit tayo ng crane. Dahil ho nga talaga nakadapa yung aeroplano. Hindi naman ho tayo pinagbabawalan na magkaroon ng ganong crane. Pero ang punto kami nagsasabi na bumili ng atin. Pag-aaralan ho namin yun na bumili. Pero ang punto lang ho doon, ang punto de vista ko yung cost. Bibili tayo ng worth maybe 100 plus million na sophisticated equipment. Kailan ho natin magagamit? Ayoko naman ho gamitin yan every month. Ayoko naman gamitin even every year. Pangalawa, yung skill ho ng pag-ooperate ng isang ganong ka-sophisticated na gamit, kailangan niya may training at may recurrency. Kailangan ho, team ho yan. So, ang punto lang ho namin, ako na sa aking personal na pananaw, meron naman tayo within the area. Pwede tayo mag-sign ng MOA. Magkakaroon tayo ng requirements na at any given time na kailangan namin, baka pwede namin kunin sila on a certain amount of retainer's fee. Sayang ho kasi ako lang, hindi naman pwede natin bumili dahil may pera naman MIAA. Pero inisip ko lang, sapat ba at tama ba yung desisyon na magkaroon ng ganong trade? So pag-aaralan po namin yan. So yun yung mga pwedeng additional na gawin dito Opo. sa mga insidente na ito. Ayan, si Cristal Olorvida sa Congressional. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Congressional. Kasama natin si GM Monreal. Ano po may paglilingkod? Good morning, Kuya. Good morning po, General Ed Monreal. Ang tanong ko po ay kung ano po ba magiging responsibilidad o sagutin ng MIAA sa Xiamen Airline dito po sa pangyayaring pagka-crash po ng aeroplano po. Sa mga pasahero din po. Sa mga pasahero nila, may mga compensations ba sila sa ganyan? Well, so far, kung wala namang damage na nangyari dun sa pasahero, except the delays. Iiwanan ko po ang prerogative sa mga pasahero kung meron ho silang complaint, ipa-file. Antayin po natin yung ganong proseso kasi hindi naman po pwede tayong as unilaterally maniningil para sa pasahero dahil hindi natin alam o mako-quantify yung mga damage kung meron man o mga problema. So, I will leave it up to the prerogative of the passengers kung ano po ang kanilang gagawin.
GM, dun ho sa pangyayaring ganyan, kasi ang nangyayari, ang bawat airline, ang may responsibilidad sa kanilang pasahero. Hindi ho ba possible din na, kasi meron tayo sa NTC na announcement na kahit hindi alam yung magugulat ka, nagte-text na sila ngayon, pati yung NDRRMC, Tapa po. saying na ganito, may sitwasyon tayong ganito, para ma-i-announce sa kanila. Isn't that possible na gawin din ng ating airport? At the same time, ay kayo mag-initiate to explain right away to the passengers the situation at bakit, ano ang mangyayari. Kasi sa ang airline lang, para may check and balance. Actually po, meron kaming periodic announcement sa terminal. Lahat ng terminal, yan po naging polisiya namin, na merong periodic announcement to update the passengers. Yung gaya ng reference mo sa NTC na merong text blast. Yes. Meron ho kami noon gamit, pero ang problema hindi namin ginamit dahil yung bawat pasahero may kanya-kanya hong sort of specific information. Pag blinas ho namin lahat yun, hindi ho pwedeng yung problema ko ay pwedeng maging problema ng isang flight. So, naggawa lang ho kami ng general announcement within the terminal para lahat ho nakakarinig. Hindi ho namin pwedeng let's say, ang target audience ko, ito sila lang dito. Hindi ko pwedeng isang blast lang ho yun. Kasi yung information na hindi naman nila kailangan, makukuha ng iba. So, ang ginawa ko namin, we made general announcement within the terminal periodically. Kasi ang sa akin lang naman doon, kahit na hindi naman para sa kanila, if they receive it, they can just ignore it. Hindi ako concerned dito. Titignan ho natin yun. Hindi ako concerned dito, pero yung mga concerned will be able to, kasi para lang yun doon sa announcement ng NDRRMC, in-announce sa atin lahat, pero concern lang halimbawa ay yung isang lugar na binabaha at tinatamaan, sila makikinabang doon. But we were able to know as well kung ano predicament nila. Gagawin ho natin yung susunod. Kuya. Si Rodrigo Gonzales, Santa Ines, Bulacan. Magandang umaga po. Dito po si GM Ed Monreal. Hindi po siya general ng AFP, hindi po siya general ng PNP. General manager po siya ng NAIA. Ano po may paglilingkod? Tuloy po kayo. Magandang umaga po, Kuya Daniel at GM Monreal. Ako po si Rodrigo Gonzales. Ano po ba ang ginagawa o gagawing mga hakbang ng inyong ahensya para maging mas maayos ang sistema at makatiyak ang mga pasahero na di mauulit ang nangyaring insidente? Wala po akong maisip na kailangan gawin na hindi na mauulit ang insidente. Dahil unang-una, pag aksidente, Panginoon Diyos lang po makakaalam kung kailan mangyayari po ang insidente. Siguro para maiwasan ho natin, ang wish ko lang ho ay magkaroon tayo ng additional runway, parallel runway, para pagka nabalaho ang isang eroplano sa isang runway, meron pa po tayo. Mababawasan lang ho ang efficiency but hindi ho totally magsasarado tayo ng paliparan. Ano yung wish nyo, Jem? Magkaroon ng pangalawang runway Na parallel. para sa, dun ho sa NAIA. Sana ho, kahit saan man. Sabi nyo, parang wishing upon a star yan eh. Kasi sabi nyo nga, yung parallel sa NAIA, imposible na. Di ba? Opo. So, somewhere else na lang Yes, tayo. somewhere down the road. GM, alam, dami-dami. Ang malaki sa atin, marami sa atin, tubig. Pasisiri na lang kaya natin ang mga Hindi, pwede aeroplano. naman. Pwede naman ho, kung tubig. Nagawa Diba ko kasi ng meron naman tayo mga, na pwedeng mag-land sa... nagre-reclaim naman ho yung mga airport sa atin, sa mga malapit sa atin. Wala ho silang lupa, pero nag-reclaim ho sila dahil marami silang dagat. So, Tinatambakan. tinatambakan po. Oo, hindi kasi baka pwedeng yung dagat na mismo gamitin natin. Easy po, easy. Hindi kasi maraming maraming mga areas tayo ngayon na wala na yung mga yung sea aircraft natin na dati. Hindi na ho. Pati sa local Wala natin na ho. Diba? Ilan lang, kasi because of the capacity.
Maliit ho lang kapasidad ng mga seaplanes. So ngayon, kailangan ho talaga na sophisticated aircraft na ho ang gagamitin. Oo, kasi yung mga areas na, especially domestic flights natin, may mga lugar, hindi mo marating basta dahil walang... Meron hong mga kanya yun. Local companies na may mga seaplanes. mga They cater for tourists dun sa mga sa area na islands yan. po. ano. Opo. Oo. Kasi yun ang mas marami sa atin, landingan. Pero sa airport, wish muna tayo. Oo. Mag-wish 1075 na lang tayo muna. Sa Rodriguez Rizal, si Catherine Buena. Catherine, magandang umaga sa inyo dyan sa Rizal. Andito si GM Monreal. Ano pong eroplano ang sasakyan nyo? Magandang umaga po, GM Monreal. Tatanong ko lang po, kumusta po ba yung security sa NAIA? Tuluyan na po bang natigil yung nakawan sa loob ng airport? In terms of security, maayos ho tayo. Yung nakawan ho, karamihan ho, perception lang ho yun. Hindi ho ko pinagtatanggol ko ang mga tauhan natin. But may mga ebidensya ho tayo na hindi ho naman nangyayari lahat dito sa ating paliparan. Maybe isa, dalawa, pero hindi ho ganun kagarapal. Pero bagamat ganun ho nangyayari, hindi dapat mangyari. Kaya yun ho ay sinusolusyonan natin at ginagawa ng paraan. At tuloy-tuloy ho ang ating mga tauhan para ho maprotektahan ang integridad ng mga gamit ng mga pasahero natin. May mga nahuli na ba kayo dyan? Marami ho. Meron na ho kami. Yung iba, yung sa Lisigang, na panho namin yun. Yun yung mga nagbubukas ng... Wala ho so far kami naaktuhan. Meron din before pero naalis na ho yun. Talagang kailangan lang ho, kahit sabihin natin na maigpit ang security natin pero kailangan bantay pare ho gawin natin. Kasi meron pa rin mga minsan. Tsaka hindi makita, walang CCTV. But sana naman, baka di ba pwedeng abunuhan nyo muna yung GM? Kahit na yung mga ginagamit na sa sari-sari stores. Hindi haya ng powers natin, sir. But just the same, we're looking forward that Definitely. can be resolved. Ako rin po. Dahil napaka-importante po nun sa inyo. Diba? Personal crusade ko na ho yun. Isa sa mga kailangan ko man lang na may ambag dito sa ating paliparan. Makomplete yung ano na yun. Makomplete yung at least CCTV natin. Well, General Manager Ed Monreal, nasa inyo po ang pagkakataon ngayon para kausapin ang ating mga senador na at yung mga nananawagan ng inyong pagbibitiw. So, eto basta klaro, hindi ka magre-resign. Hindi po. Unless somebody who appointed me or the president asked me to step down, I will. Okay, so para pag pinag-resign ka, magre-resign ka. Doon na, ibig sabihin, pagka nabalita ang nag-resign, tinanggal ka, ganun. Kahit na wala namang problema ho yun, basta ako malinis ang aking konsensya, na ginawa ho namin ng team ko sa MIAA, yung dapat at not safe. May tawag ba si Presidente? Wala naman po. So wala naman. Ano sabi sa inyo ni Secretary Art? Okay naman po. Parang okay naman po. Napagalitan ka ba o ano? Awa ng Diyos, hindi pa po. Hindi pa naman. So hindi pa kayo napapatawag niya? Nag-usap na ba kayo ng ano? Well, we're closely in contact. Nasa Beijing po siya ngayon. Meron silang bilateral meetings kasama ng ibang mga kabinete. Nandun po sila ngayon. But we're closely in contact. Updated po siya. Nagbibigay siya sa akin ng advice kung anong dapat gawin. He's in the loop. Ano po ang inyo pong mensahe kay Senator Grace Poe? Hindi lang po sa ang akin lang po is we respect their opinion. We respect ang kanilang pananaw. Basta naman po kami masasabi at siguro mapapaliwanag namin yun sa pagdating sa Senate hearing. Kung ano po Kailan ho ba yung Senate hearing nyo? 29 po yata. 29. Nakatanggap na kami ng imbitasyon. So ano ho bang i-expect natin doon sa Senate hearing? Yung na hindi pa namin nadinig ngayon dito sa inyo? Halos ho, telenovela na ho ang naisabi ko sa iyo. Lahat ng detalye, naisabi ko na ho sa lahat ng pagkakataon. Sana naman, but again, respetado ko po sila. Ako po'y makikinig kung ano lang magiging gabay. Kung kaya pong gawin, gagawin po namin. But at the end of the day,
ginawa ho namin ang dapat at nararapat na safe po yung ating pamamaraan. At may pinagbatayan po kami. At yun ang ating pinagpapasalamat na isa. Wala namang buhay na Tama po naibuwis yun. dyan. Ano? At ika nga yung delay, yung mga inconveniences, at least ipagpasalamat na natin din na wala namang naperwish yung buhay dito sa pangyayari na yan. Meron tayong Facebook reaction. Sabi ng mga nagpe-Facebook, may nag-like na 378, may nag-love na 170, may nagdalawang natawa. Ba't kaya sila natawa? May nag-wow na 8, may dalawang nalungkot. Palagay ko ay na-stranded dito. At may isang nagalit. Palagay ko, isa sa mga senador. Maraming salamat po sa pagkakataon. Salamat po. Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal. Dito naman po sa programang Bawal ang Pikon.